Yan, ito yung sample na ginawa ko. Tapos lalagyan natin ng line sa may gilid. Hello guys, what's up? Tutorial tayo ulit ngayon. Gagamit tayo ng Picsart. Paano ba magtanggal ng background ng image natin? Kunyari yung picture mo. Kunyari itong picture ko. Itong picture kong to, tatanggalin natin yung background gamit ng Picsart. So una, kailangan may picture ka, diba po? Tapos pupunta tayo dito ngayon sa Picsart. Yan, ito yung sample na ginawa ko. Tapos lalagyan natin ng lines sa may gilid para sa thumbnail natin. So paano ba yun ginawa? Okay, muna tayo sa plus, and then try natin yung image na may background pala. Ito na lang. Okay, tapos yan. Ito. So ayan ang ating ang ating image, di ba? First, pupunta ka dito sa may cutout, and then click mo lang dito sa person para diretso na. So ayan, kung makikita mo sa gilid, i-zoom mo, itap mong dalawang daliri, tapos lakihan mo ganyan, parang binubuka mo. Ayan, and then type mo yung restore mo dyan, no, sa may yung hindi nakuhang mga parte. Yan, i-restore mo lang siya para makuha. Ayan, then zoom out, tapos dito okay na yan, and then preview. Ayan, pwede na. And then itatap mo sa save. Ayan. And then next na gagawin is punta ka sa draw. Ayan, draw. Yan. And then pipili ka ng ito, default na to. Ito yung pipiliin nyo dito. Itong circle na to, set nyo na. And then pipili ka white color, tapos check lang. And then size nya, depende kung gaano kataking gusto nyo. Ayan, 41 set. And then isusum mo para madaling maglagay. I-zoom mo lang. Ayan, i-zoom hanggang sa dulo. I-zoom mo lang para mas madaling malagyan. Ayan. Ayan. Pag i-move mo siya, dalawang tap magkasabay para hindi siya mag-draw. Okay pa. Ayan, ganyan sa matapos. Ayan, malapit na tayo. So, kung sakali naman ikaw ay nagkamali na sobra na ganon, i-undo mo lang itong arrow na ito. Yan, undo. Ulitin mo lang, undo, ganon. May undo naman siya.
So ayan, i-zoom out natin, check. So ayan yung ginawa ko. And tatak mo lang dito sa check. Ito. Ayan, yan yung preview na. Pwede mo na siyang i-save. Dito sa may taas. Ito. Save mo na siya. Ayan, nakasave na sa ating gallery. Pwede mo natin tingnan dito. Gallery. So, ito na yung ginawa natin. Pwede na natin gawing thumbnail. So, gano'n lang po kadali. Salamat po sa panonood. God bless po.